Atong lesson karong adlaw kay mahitungod sa factoring ug ang atong mga topics under aning factoring kay kaning greatest common factor. Ato ni maskutan taod, difference of two squares, sama and difference of two cubes, perfect square trinomial, general trinomials, o mag-problem solving po ta. So magsugod taon na sa greatest common factor. Ang greatest common factor kay kinahanglan ninyo fokusan kay ang numerical coefficient o ang exponent. Nanong numerical coefficients man o exponents ang kinahanglan natong bantayan kung mag-solve ta ani na problem sa greatest common factor under sa factoring. Ang tubag anang pangutanaha kay makita nato sa formula niini. Ang formula sa greatest common factor kay a x raised to the power of m plus x to the m power equals x to the m multiplied by quantity ax plus 1, where a and m are elements of real numbers. So before that, ang a ani class mo ni ato ang numerical coefficient. Numerical coefficient. Ano sa numerical coefficient mo ni mga numbers na tupad sa variable or pwede rasad na apil pud ang constant ani kanang mga number na way tupad. So kaning a na to class mo ning numerical coefficient ug ang kaning ato ang m mo ni atong exponent. So ang exponent o numerical coefficient mo atong bantayan. That is why I encourage you also to review the laws of exponents para mas dali niyo masabtan na topic under sa lesson na factoring. So to give you one concrete example of this, let's have number 1, 12x plus 3. To solve this expression here, ato sang sabton kung unsay dapat natong pangitaon. Dapat mangita ta og factors na maka-arrive sa atong expression. So duha ka factors atong pangitaon. That's why we need to look for the greatest common factor. Bantayan nato atong numerical coefficient. Muna itong numerical coefficient anhi kay 12. Natay 12 na numerical coefficient o constant na 3. Atong ko ng ilahang mga factors ani ang greatest common factor na ma-divide nato sa kada terms. Mao nang idea class. Mao nang gipagawas nila gipagawas anhi sa formula ang x kay common man sa duha ka terms. So magsugod ta sa pag-divide aning 12 by 1. So 12 divides 1, ang result kay 12. Kung ang 12 nato din ito ning divide og 2 natay 6. Kung atong i-divide ang 12 og 3 natay 4. Since 3 man idaan din mo stop sa 3. 1, so 3 divide 1 natay 3. 3 divides 3 natay 1. So actually kung ganahan mo balik 12 times 12, 1 times 12 12, 2 times 6 12 yapon na, so on and so forth. So pangitaan to ang pinaka-common nila. So notice na parehas silang na 3. So therefore na may common nila na 3. Muna itong gamiton as our factor o sa itong factor na itong pagawas. O masya common po din na variable or exponent. So ato ni siyang butang parenthesis diretso. So kaning 3 na to ato ning gamiton. 12 divides 3
natay 4. So makita po ang 4 diha. So copy the x plus 3 divides 3 natay 1. So 1. Muna niya ang result sa to ang pag-factor. Natay duha ka factors anhi. Ang kaning to ang 3 which is our GCF, greatest common factor. Then kaning usa ka factor po din ang atong quantity 4x plus 1. Muna siya ay one of example. Harita sa another example. Let's have our second and last example for the greatest common factor. Let's have here 25v plus 5v raised to the power of 3 plus atong mutangan dako-dako na number. Let's have 50. Then v to the 5. So kani siya class, basta wala pay equals na sign din yung mga number yun expression pa ni. Kung mabutangan na gani para sa number 1, equation na ni siya class. 12x plus 3 equals 3 times that one, that factor 4x plus 1. Equation na ni siya. So atong target, we must arrive with this expression here. Pinaagi sa paggamit sa GCF na concept. 25, 5, o 50 mo ni ato ang numerical coefficients. Kani sila mangita tag number na ma-divide ay nila ang idea sa GCF. So magsugod ta dinhi pita. So 25 1 times 25 divide 1 25. Pwede ito dili kay natural number atong dapat makuha. Pwede 3 put 4. Let's have 5. 25 divides 5 natay 5. So kan natay 5 daan 1 times 5 da. Kaya naman 5 divides 5 kami upon 5 divides 5 1. Kani class nakasugod nag 5 aton diri sugod to 5 kay Luis naman ang 5 din So 50 divides 5 10. Muna sa ato ang numerical coefficient. With regards to the exponent, atong exponent class, kinanglan pinakagamay atong pangitaon. Na naman na siya taan 1 din So v raised to the power of 1, v cube, v raised to the power of 5. Kung nakabantay mo, pinakagamay sa tulo ka terms kay ang v raised to the power of 1. So muna itong gamiton total. So dinidapita na natay 5 times 5 25, 5 times 1 5 times 10 50. So naka-arrive na ta din of 5 as our common na greatest common factor. How about sa v? Na may v tanan. So magbutang ta og v na raised to the power of 1 kay may lowest. Actually, the technique here is division of exponent. In most cases, ato ra man siya i-subtract basta mag-divide tag exponent to exponent. That's why pangitaan itong pinakagamay kay kung mag-multiply po tag exponent to exponent, mag-addition ta. So, kabantay mo natin parenthesis din nag-multiply ta na. So para maka-arrive ta instead ato siyang i-divide, ato siya i-multiply para maka-correct ta sa tong kwan. Nya balikon ako basta exponent to exponent, nag-multiply ka, nag-add ka na. Maghimo ko laing video regarding ana in the near future. So mag-parenthesis na ta Again, ang atong technique, ato ni siyang i-divide by 5 ang mga terms. 25 divides 5, natay 5. Then, v raised to the power 1 na siya. So, 1 minus 1
So nabatay 1 din minusan pag 1 may mo siya og 0. So v raised to the power of 0 1. Any variable gi-raise siya sa power of 0 mahimo na siya og 1. So natay 1 diha plus 5 divides 5 natay 1. Karon natay 3 minus 1, so natay 2, so v squared mana siya sa v squared second term na nato. Harta sa to ang third term plus, so 50 divides 5 natay 10. 5 minus 1 natay 4, so v raised to the power of 4. So ato siya siyang i-simplify. So may 5v multiplied by 5 plus v squared plus 10v to the power of 4 raised to the power of 4. Ang nasa parenthesis na niya ato na siyang i-arrange. So the final answer would be 5v multiplied by quantity 10v to the 4th power plus v squared plus 5. So nakita ninyo na ang constant ato din ipakatapusan. So mao na siya ang greatest common factor na factoring. So ano po sa itong mga topics manata sa greatest common factor. Karon proceed na po sa difference of two squares. Before Anna, I want to emphasize again, numerical coefficient o exponent ang kinahanglan natong bantayan kung mag-GCF ta. In comparison with the difference of two squares, ang atong bantayan ani class or atong dapat masabtan before ta mag-answer kay ang square root. Kay actually difference of two squares ang iyang product ani gikan ni siya sa sum and difference of two binomials. So to make it more detailed, arita din dapita. Kung nakinundo mo, kani siya a plus b multiplied by a minus b. Ang result niya ani kay a squared minus b squared. Ang atong target ron kay kani dapita tini. Kung given na ni siya class ang a squared minus b squared, unsa ang iyahang mga factors a plus b o a minus b. Actually atong lesson karon kay maka-target ani difference of two squares. So from the multiplication here, muna siyang special product. Ato ni siyang himuon o balihon na to ba. So din nang multiply ta natay 2. Karon mubalik man ta sa kung asa siya gikan. So that's why mogamit ta og square root na extracting the root na square. So for example, maghatag-tag example, let's have a minus 9. Notice that a square minus 9. Notice that this is a perfect square, ang a square of 9. So pag factor ni class, this is our for example, ato ni siyang square root, ang a na to atong square root. Sa a na to diha a square. Ang atong b pod ato pong square root. Atong b din ni kaning 9. So may tabuan ni square root of a square, makancel na siya kaya ang kanimanggong square root class. Actually kung imo ni siyang imo exponent, mahimo ra ni siya a squared raised to the power of 1/2. So 1 times 2 times 1, 2. 2 divides 2. May mo na siya og 1. That's why ang result ay dapita kay a ra. Ang dini pod ang square root of 9, 3 ang answer ani niya. Kay nano man for example ang 1 square
ang result niya kay 1 ra gyapon. Pero ang 2 square, ang result niya ani para ma-square ang 2 natay 4 ka squares. Muna idea niya 1, 2, 3, 4. Kung natay 3 ka squares, kung ato na siyang square, mahimo na siya og 9. Mahimo siya square gid ba? So ang root niya asa siya gasugod, sa 3 siya gasugod. So mobalik ta, that's why ang answer nato ani kay mahimog a minus b, a minus 3 times a minus plus dahil. So a minus 3 plus a minus 3 times a plus 3. So to make it more kanang klaro siya, a square minus 9 equals a minus 3 times a plus 3. Muna siya ito man sa aking class. So let's have our second example. Atong second example kay atong duhaon ng variables o atong padako ng numero. So natay 100 v raised to the power of 6 w raised to the power of 4 100 v raised to the power of 4 w raised to the power of 6 minus 64 v raised to the power of 4 w 6. So ang idea ni class mo ra gyapon itong i-square root ang a nato. So kaning 100 i-apply na ito raised to the power of 4 ulit w and 6. So kani siya ato ni square root. So ang square root sa 100 kay 10. Then ang kaning v raised to the power of 4, ang kaning 4 balik ko na ko ang idea ni ani class, raised to the power of 1 half binang square root. So 4 times 1, 4 divides 2, so 2 ni siya. Then ang kaning 6 na po din kaning 6, so ang 6 again raised to the power of 1 half siya. 6 times 1 is 6 divides 2 is 3, so w raised to the power of 3. So nagtarongon lang, so raised to the power of 3. Same process with b, square root to na to tanan 64 with report v4 times b6. So mao ra gyapon square root of 64 is 8. Same process din the beta v2 w3. So atong final answer ani na topic kay aturang iklaro. So the answer for this is 10v squared w cube minus 8v squared w cube times 10v squared w cube plus 8v squared w cube. So mo ni siya ang atong answer with regards to this expression. So mo ni answer na to kanita beta kanitanan from 10 until this time. So question, what if magbali? So maguna ang plus, okay rin kayo na siya kay commutative man ang multiplication. Now let's proceed to our next topic, kaning ato ang sum and difference of two cubes. So manata aning usa kaning difference of two squares are napunta sa sum difference of two cubes. So magsugod ta dinhi. Kung nakabantay mo, this is just a special case kay ang sum and difference of two cubes
kay result ra gyud na siya sa product of a binomial multiplied by a trinomial. So kung natay a plus b na binomial, atong i-multiply sa trinomial na a squared minus ab. So minus ab siya, a squared minus ab plus b squared. Ang result niya ni class, kung ato ni siya i-multiply, kay a cube plus b cube siya. Kay ang pattern kay addition man ang binomial, addition pod ang product niya. So sa sum sa tauna before ta mo ato sa difference or minus. So in this case, actually atong main topic kay unsa iyahang mga factors, factoring man ta. So kani ato ang topic karon, ang sum of two cubes, natay duha ka cube. So pangitaon ni nato ng mga factors ang kaning a plus b o a square minus b plus b square. So balihon nato siya, so magsugod ta sa a cube plus b cube. The result should be natay usa ka binomial o usa pod ka trinomial. Muna ato ang target na result ani na topic. So let's have an example. 8w sa cube plus minus siya, plus siya kay samang taon na, plus 125 v9. Oh, kalisod. Pero actually class, again, please master the law of exponent, mga laws of exponent. Ganina kay nag-square ka, karon kay mag-cube ta. Kung ganina kay nag-divide tag 2, karon kay mag-divide ta og 3. So in this case, pagbalikon gyapon nato kay ang a naman og b atong pangitaon gihapon, for this time atong a kay atong i-cube root. So ang cube root pangitaon nato ang iyang cube, ang 8w cube pangitaon natong answer ana. So ang cube sa 8 kay nantay 2. So the cube root of 8 is 2. Ang cube root sa w cube is w cube. So 2w cube root niya kay w day. So mana a na to. Ang atong b, ang cube root sa 125 kay natay 5. Sa 9 na po class, balikon na to. Ang b raised to the power of 9. Ang cube root kay 1/3 na siya. So 9 times 1, 9 divides 3, natay 3. So in this case, may muna siya of 5v cube. So muna nakuha na tong a, ikakuha sa a, kaya ato na pong pangkwaon no si answer kung atong square ang a or kung atong answer kung square ta og b. So way back sa formula, kayo din po na magaling formula, importante kayo na siya kaya ng formula. So padayon ta 8w cube plus 125 v9. Ang atong a din class kay 2w plus 5v cube. Muna atong a o ang atong b. I-multiply na nato sa atong trinomial kung sa kuno yung square sa a. Kung ato ning square ang a, so a square 2w atong a square, so 4w square. So 4w square na ta. Atong i-multiply ang a o b. Subtraction na lang sign din. So i-multiply na to ng duha, ab
2w times 5v cube, 10, atay 10 din, then wv cube, the last one atong square ang b. Itong b din kay 5v, so ato ni siyang i-square at sa mga so b square 5v3 is the power of 2 to the power ni siya na kuan, so 5 square is just 25, 3 times 2 6, so atong answer sa division ay niya kay 25v6. So to make it clear, maklaro siya, so 8w cube plus 125v raised to the power of 9 equals 2w plus 5v cube multiplied by 4w squared minus 10w v cube plus 25v6. Mao na siya ang answer sa sum of 2 cubes rather, so sum of 2 cubes. Mao na siya atong answer. Next kay difference na punta. Ang difference kay mao ni siya class. Ang difference kay a magsugod ta sa formula sa difference. Same with the mani formula sa difference class, a cube minus b cube. Since subtraction naman siya, ang ato ang duha ka factors kay mag-subtract, then sa binomial na siya, then tanan sa trinomial na part kay mag-add. Muna to ang formula sa difference of 2 cubes, difference of 2 cubes. So sunod may tabuan ni mao ra gyapon mangita ta sa a ug sa b. So for example natay another example, it's 27 example. So para dili ra, so a cube minus 27 ano lang. So mao ra gyapon atong a pangitawon nato ang cube root sa a cube, so natay a. Ang b pangitawon nato ang cube root sa 27, which is 3 times 3 times 3 natay 3. So next natay 3 natay, so karon ako may utang sa formula. So itang sa natong a square, so ang atong a square kay a square, atong b square kay 9, atong a times b ang result ana a times 3, so 3a. So kinahanglan nato siya parts by parts. So in this ang result ani nato kay a cube minus 27 equals a minus 3 a squared plus 3a plus 9. Ato ra gyud ning kulikon tanan natong nansiran. So atong i-base sa formula. So ang formula atong basihan ani. So for the part 3 lang ta, part 2 day. Sa part 2 ta mag-continue.